Hi guys! Welcome to my channel. For today's video is gagawa tayo ng PASO remedy. Ang video na ito ay para sa mga plantitos at plantitas na mahilig magtanim. Wala na ba kayong paso at kulang-kulang na ba ang pagtatamnan nyo? Pues gagawa tayo ng remedyo para dyan. At kung interesado ka sa video na ito, itapusin mo hanggang dulo para may matutunan ka. Kung bago ka lang sa YouTube channel na ito, is mag-subscribe ka na at click mo din yung notification bell para lagi ka updated sa mga bago naming uploads. Kaya, just keep on watching. At magsisimula tayo pagkatapos ng intro. Bago tayo magsimula is ipapakita ko muna ang mga gagamitin sa paggawa ng PASO remedy. First is lumang pantalon, gunting, sinulid at karayom. Yan. First step is alisin natin yung paa ng pantalon. Yan. Itong paa ng pantalon. Guntingin natin dito. Dito. Yan. Pag naalis na yung paa ng pantalon, para maging dalawa, tupin natin ng ganito. Pagkatapos mong matupi, guntingin nyo dito sa gitna. Yan. Pagkatapos magupit, yan, dalawa na. Pagkatapos nyong makuan ng dalawa, baliktarin natin. Baliktarin. Ganon. At saka nyo, daitin. Yan, napasok na. Galing. Pagkatapos lagyan ng sinulid yung karayom is magdait na tayo. Maglalak na tayo para hindi maalis yung pagka-tali. Yan. Tapos na nating matahian itong kuwan natin at baliktarin na natin. Tada! O yan, ang pino ng pagkatahi. Kahit hindi ko alam magtahi, no? Yan. Lagyan natin ng lupa dito sa loob. Pag nalagyan na ng lupa, tupiin nyo ng ganito para may style naman. Yan. At same process din po sa iba. Lagyan natin ng lupa to. Ayan, nalagyan na natin ng lupa. Next is lagyan na natin ng tanim nito. Yan, mayroong ng tanim. O, di ba? Easy lang gawin, may pasukan na. Hindi ka na bibili. O, yan. Ang nilagay kong tanim is marigold.
Kung may natutunan ka sa video na ito is huwag mong kakalimutang i-like, share, subscribe para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. Thank you for watching. Salamat. Keep safe.